Okay. Hello mga ka-jam. This video tuturo ko sa inyo ang kantang Beer ng Itchyworms. Kaya kung trim mo itong video na to, let's go! So ito madali lang. Siguro dalawa lang yung flat niya. Parehas lang. B minor tsaka C minor. Halos parehas lang yung dalawa na yan. Magkaiba lang sila ng position ng fret. So yan, bago tayo mag-start, papakilala muna ako. Nga pala si RJ. Kung bago ka sa channel ko, gumagawa ko ng mga easy guitar tutorial para sa mga beginners. Kaya kung trip po itong mga ganitong video, mag-subscribe ka na. At hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong gawa kong mga video. Okay, tara, start na tayo. So dito muna tayo sa intro mga ka-jam. Ang intro niya ay G, C, G, C minor, G, F, and E. Okay? So ang saraming pattern ay ganito. Down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, up, down, down, up, down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down. Yun, mabilis yun sa huling part ng G, F, and E. Ay, tatlo pala yung flat niya. May F nga pala. So yun, may F pala siya. So, mabilis yung lipat sa G, F, and E. Down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down. Tapos break ka sa E. Ganito yung kasing tunog niya eh. Kasi natin ha. Yan, ganun lang siya. Nais kong magpakalaseng. So ang chord siya ay A minor, D7, yan, alam niyo na yan, D7, G, and E. So yung saraming pattern, ganun pa rin. Down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, up, down, down, up, down, up, down. Tapos pabagsak sa E. Tapos testing natin. Nais kong magpakalasing dahil wala ka na, nakatingin sa salamin at nag-iisa. Dira-diretso ka na dyan. So, dun sa nakatanimang chords, sa part na yun, ang chords niya ay C major 7, katanim pa rin ang gumamelang binalik mo sa akin. Then C minor and G. Then E. Then A minor, A, D. Then D7. So, testing natin. Yung saraming pattern niya, ganun pa rin ha. Nakatanim pa rin, nakatanim pa rin ang bumangalang binalik mo sa akin tayo maghiwalay. Ito'y katulad ng damdamin ko kahit puso mo ng bir ayaw pang then doon na tayo sa giliw. Dire-diretso lang tayo. So, sa giliw, G. Matagal dito sa G na to. Dalawang ulit ata siya. Then A minor. D7. Then B minor. C major 7. B minor. C major 7. Dalawang ulit na. Then B minor. E. A minor. Then D. Okay? So, yung strumming pattern niya, ganun pa rin. Basta dalawa lang dito sa G sa una. So, testing natin. Wag mo sanang limutin ang mga
na tayo sa chorus. Ang chorus niya ay C, D minor, E minor, B minor, C ulit, B minor, E minor, B minor, then C, B minor, E minor, A7, A minor, D7, then balik ulit sa G. So yun, tapos ang sarang yung pattern yung ganun pa rin. Kaso sa dulong part, may mabilis na strumming doon. So testing natin muna para makita nyo. Ibuhos na ang beer sa aking lalamunan upang malunod na ang puso kong nahihirapan. Bawat patak, anong sarap, ano ba talagang mas gusto ko? Pwede kang magbagsak sa E7, out dire-diretso. Gusto ko A minor. Ang beer na to, ang pag-ibig mo. Sa part na yun, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down. Ano ba talagang mas gusto ko? Ang beer na to, ang pag-ibig mo. Tapos din naman tayo sa guitar solo pagkatapos ng chorus. Ang chord siya ay C, D, B minor, E, A minor, A, D, and D7. Okay? So yung sa kanyang pattern niya ganun pa rin. So ganito siya. Diba pagkatapos ng chorus, dito tayo sa G. Break. Okay, balik tayo sa giliw. Wag mo sanang limutin ang mga araw na hindi sana naglaho. Mga anak at bahay nating pinaplano. Lahat ng ito'y nawala nung iniwan mo ko. Kaya ngayon, then chorus. Ibuhos na ang beer sa aking lalamunan upang malunod na ang puso kong nahihirapan. Bawat patak, anong sarap, ano ba talagang mas gusto ko? Bagsak lang, okay? Tuloy nyo. Pwede. Ang beer na to, ang beer na to. So, dun sa dulong part, ang pagkatapos sa E7, yung ang beer na to, ang chords mo ay A minor, B minor, C, and D. Mabilis yung lipat dun sa C and D. Dito sa A minor, down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down. Tapos ganyan-ganyan ka lang. Ganyan-ganyan mo. Pag-ibig mo. Then, balik sa intro. C. Pero dito hanggang G ka lang. Pagkatapos ng C minor. Yeah, C minor na yan. Then, bagsak na lang sa G. Tapos na siya. So, yung dito, paliwanag ko lang ulit. Ang beer na to,
pag-ibig mo. Yun, medyo marami lang siyang chords pero madali lang siyang tugtugin mga ka-jam. So yun, kung natripan nyo itong video na to, like nyo naman, comment na rin kapag meron kayong request kapag kaya natin, gagawa natin ng tutorial yan. So yun, hanggang dito na lang. Thank you mga ka-jam.